may Lusimidya. Kini isa Grace Kante. No? So pwede ninyo siguro ni score lang ng Ismail. Ano na nagkakuha niya? Ano yung tiktaon sa taga? Garo! Ano yung tiktaon sa taga, no? Kung saan may magkasulti, kung saan may gipaon ni mo ni sir? Simple lang. Simple lang. Teknik ka na. So, tingin ka na. Wah, siguro ka, magkatirada ron ba? Kaya hindi na ka ron. Ay. Sa mga oras to guys, no? Oh, akong balik ko, no? Oh, isa. Tulo. Doon, na-i-blow mo ito. Muna mo, blow to. Hey guys, ako sa nag-imbisan guys.